Hello guys, good day. This is Jeff Po and welcome to my channel. Sorry guys, ngayon lang ako nakapag-vlog kasi tinamaan tayo ng trangkaso. And right on your screen guys, nakikita nyo ay puto. Pero may chicken pastil sa ibabaw kaya tinawag ko siyang puto pastil. Kasi gumawa ko ng puto, buttered cheese puto, tapos nilagyan ko siya ng pastil sa ibabaw para sabi ko, maiba naman kasi ang dami kong nakikita sa feeds ko na pastil. Kaya sabi ko, ba't hindi ko yun gawin sa puto? Para naman pwede siyang alternative sa mga nagda-diet, diba? So ito yung gagawin natin for today's video guys. Samahan nyo ako. Let's go! Unang procedure natin dito guys, magpapakulo tayo ng 1/2 kilong chicken sa 2 cups ng tubig. Tapos maglagay tayo ng 1 pinch ng asin. Tapos mga 1/2 teaspoon lang ng ating paminta. So pakukuluan natin to kasi ito yung magiging main ingredients natin sa paggawa natin ng pastil. Ito palang pastil guys, pwede pala beef, pwedeng fish, at ito, chicken pastil. Ngayon papakuluan ko to, tapos binaliktad ko kasi para even yung kanyang pagkakaluto. Parang yung kanina may nakita ko yung dugo-dugo pa. Kasi okay na yung sa surface niya pero yung sa loob niya hilaw pa. Kaya pakukuluan ko to hanggang sa maging even yung kanyang pagkakaluto. So luto na siya guys, kaya hinango ko na siya and papalamigin ko lang to bago ko siya himayin. So ito na, malamig na siya kagad. Tinanggal ko muna yung balat sa ibabaw. Tapos, isi-shred natin siya into strips kasi ganun yung procedure sa pagluluto ng ating chicken pastil. Dapat naka-shred siya into strips. Kung makikita nyo medyo hilaw pa yung gitna. Pero okay lang yan kasi igigisa naman natin siya. So, medyo humahangos pa rin talaga ako guys. Sorry talaga. So, ngayon, magluluto na tayo or magigisa na tayo ng iba pa nating ingredients. So, naglagay lang ako ng konting mantika. Tapos, naggisa ako ng 3 cloves ng bawang. Tapos, 1 slice ng medium size na onion. Tapos, pag nag-brownish na siya, guys, nung nag-brownish na siya, nilagay ko na yung strips na chicken breast. Tapos, after niya, naglagay na rin ako ng 1/2 nung chicken cubes. Kung wala kayong chicken powder, chicken cubes, pwede na yun tulad ng ginawa ko. Tapos, nagad ako ng 1/2 teaspoon ng ating paminta uli. Tapos, hinahalo-halo ko lang siya, guys. Tapos, nang medyo okay na siya, nilagyan ko na siya ng 3/4 cups ng chicken broth, yung pinagpakuluan natin kanina. Tapos, saka ako maglalagay dito ng 1 tablespoon ng ating oyster sauce. Pampalasa. Tapos, ilalagay na natin yung 2 tablespoon ng ating soy sauce. Yun naman yung pampakulay. So, antayin lang natin na mag-dry up siya guys. And then, pag okay na, ilalagay na natin yung mga 3 piraso na in-strip natin na spring onions. Tapos, 2 pieces ng siling na buyo. So, ipapadry up lang natin siya guys. Okay na may matira siyang konting sauce. Mas maganda yun. So, yan guys, okay na. Tamang-tama lang yung pagkakaluto natin dito. Wag muna kayo maglalagay ng mga asin-asin o anumang pampalasa hanggat hindi nyo nalalagay yung toyo para hindi kayo maalatan. So this time guys, gagawa na tayo ng ating puto. So mag-strain tayo or mag-sift tayo ng 2 cups ng all-purpose flour. Tapos yun nga, i-sift natin gamit ng ating sieve para maalis yung mga lumps o kaya maging pino lalo. Tapos maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng ating baking powder. Tapos a pinch of salt, 1 cup ng sugar, 2 egg, 50 grams ng melted butter, 1 cup ng tubig, tapos 1 cup din ng evaporated milk. Tapos imimix na natin siya hanggang sa maging ganito na yung ating butter. Tapos maglalagay tayo ng 1 tablespoon ng ating vanilla essence para pampabango din. Tapos naglagay din ako dito guys ng yung cheese na nasa isang box, mga 1/4 lang nun. Kasi ang flavor nga natin nito ay butter cheese sa ating puto. Tapos mix lang natin kasi hindi na ako maglalagay ng cheese sa ibabaw. And then after that, mag-steam na tayo, magpainit na tayo ng ating steamer. Tapos lalagay na natin yung ating butter dito sa ating molder, puto molder. So mga at least 3/4 man lang ang ma-fill ng ating butter dito sa ating molder. Kasi mag-expand pa to guys. And ayun nga pala, hindi na tayo nag-grease kasi may butter naman to kaya hindi na kailangan. Hindi didikit yung ating puto sa ating puto molder. So steam natin to guys in 10 minutes sa low medium. Tama ba? Low medium heat. Yun.
Tapos after 10 minutes, eto na siya guys. And then ilalagay na natin yung ating chicken pastil as toppings natin. And then i-steam ko ulit ng 2 minutes para dumikit naman. Kaya parang mas maganda talaga guys na meron pang konting sauce yung ating pastil para at least dumikit yung ating chicken sa ibabaw ng ating puto. So yun guys, ayan na siya. Nailagay ko na yung toppings. So i-steam ko ulit siya ng 2 minutes. So yun, and then after 2 minutes, eto na siya. So yun guys, ilalagay ko na siya sa cooling rack para malamigin ng konti bago natin siya tanggalin sa ating puto molder. So ito na yung ating chicken pastil. Ating puto pastil. Puto na may chicken pastil sa ibabaw. Ayan. So yun guys, kung makikita nyo, medyo nagtatanggalan lang talaga yung iba pag kinakain na to. Kasi yun nga, hindi siya dumidikit. Kaya mas maganda nito guys, pag kinain mo, ngasabin mo na kagad yung nasa ibabaw, yung toppings niya. And then itabi mo na sa magkabila mong pisngi yung chicken. Tapos ut-utin mo na yung puto para satisfied ka talaga. Para sumasabay pa rin yung chicken doon sa puto. Pero guys, subukan nyo to, napakasarap talaga. Tapos yung puto, the best. Para siyang Goldilocks. Ayan. So, ito na siya guys, sa ating chicken puto pastil. So yun guys, susubukan na natin yung ating puto pastil. Ayun. Ayan. Busog pa ako pero kailangan ko na siya tikman para malaman natin kung masarap na talaga. Sarap siya. Masarap na combination ng puto na matamis. Hindi naman siya sobrang tamis. Matamis, tamang-tama lang. Goldilocks ba to? Tapos itong pastil, medyo may alat ng konti. Tapos may sipa pa na ang sarap. Kung nag-diet ka, gawin mo to. Ayaw mo kumain ng gabi, sa gabi, ng kanin, ito na lang. Sarap. Manghang pa. Sarap ng puto. Goldilocks ba to? So yun guys. Ang sarap. Ganda ako ng dagdag kumakain ako. So yun guys, ang sarap niya. Subukan niyo pala to. Subukan niyo. Sarap. Ayan. Bye guys.